Ba't di ka nagsala? Ha? Umalis ka lang. Sa ating selebrasyon ng Kristong Hari. Kaya mabuhay ang Kristong Hari! Kahit hindi dito sa ating lugar yung rice digging, tayo ay nakikisa sa paghahanda para sa selebrasyon ng rice digging. So, ang ating ginagawang patran ay chill-chill lang, ha? Chill-chill. Hindi ito contest, ha? Kaya huwag kayong magmadali. Chill lang. Pero kung gusto nyo tumakbo kayo. Para kay George. Takbo. Nahuli ka na, Father.
Pero takbo! Bilis pa! Takbo! Takbo na! Bossing! Sirs, number 1. Bigaya. So, second place. Oh, third. Mga finishers. Sus. Oh, dito ang papasok doon, tapos magkape ka na at saka lugaw. Oh, pang lima na ko yan. Najikat na yan. No, then, nabatin? Nabatin mo tan? Sige! Maibos ay nakita matay doon. Maibos ay tayo. Wala ito. Kaya nga ilo ka tayo, sige. Ang baling naman. Takas mo naman, idol. Ang naragsan to sa patas mo matay. Sinid na. Wala sa baila. Ikaw lang. Pwede naman. Anak ni Muloy. Nagawin ko ang charger. Uy, first lady to arrive. So, Ado pa atin makalaban yung Jalinggen na nairot. Sige, taga-anda mo lang eh. Ang Jalinggen lang natin sa inyo yung kalaban. Remorman urat mo sa kung sige siya, di ba? Nauna siya. Tigot. Ano urat mo ito? Ang urat mo ito? Pabangat ko na ito sa maling. Madalagan pa ni Tito na tatay. Ide? Medyo nahala lang. Arwan. ay ko na no, nakasali kay Jay ko. Patak lang Jay. Ay namalgat hindi ka mo gusto ko na naudi kami. Pinagpila-pila na kami. Dinanog na kay DJ Rosap ko. Nang patanggan tumaan. Enggak, dinawin mo kayo. Gago. Kasi mati Rosap. Ewan, nabait ko pa yung maglapangan. Nagkita ka lang. Namalkat ka naman. Hoy, bashers kayo kanina nagiging aso. Makalit pala kayo. Disqualified ka.
Mat. Sabi ko sa bulsa rin. Wait ka, Mat. Malapit na tatakbo. Pag malapit na tatakbo na. Sour Senior. Yung mga tumakbo lang daw may oras. Hindi ako tumakbo eh. Apat. Ayun nakihingging. Ayun natin nakihingging. Sinot na. Uy, crush mo sa langga. Geng-geng ka na, geng-geng. Sus, takaw mo naman. Ayun o. Ayun ang premium mo. Uy, finisher na George. Katonon palpasam. An sa pusing. Marami pang nasa likod. Papagatagan ba nag-ipapagat? Yung mga na-ato isa. Hindi, nag-tricycle sila. Ay, nagtangkal na sila. Ay, nagtangkal Hanggang na sila? Manuksabi lang sila. Pakupan ka? Ni por papagat sa gilid na batin. Yun, sa lagi nagkakumport. Agijay? Kung korja agijay? Sa lagi bagay siya. Hindi ah. Ang dami pang dumarating. Sus! Kanya. Last nga tagitan. Last na siguro yung sa may ambulansya. Ayos to, may ambulansya. Yan na yung last.
Ay, ito, madam. Medium sa'yo. Hello, madam. BG yan, madam. Hello! Hello, madam. Saan Okay, siya ba? sa... Sirs. Painaudi kayo. Sige, isamat ni Kutet. Wala na po kaming arroz caldo. Wala na, naubos na. Pusing. Aras kaldo dyan eh.